Madali lang naman mag-upload ng shorts at long format gamit ang iyong mobile phone. Ipapakita ko sa iyo kung paano gagawin. Ako pagka nag-upload ako, pagka shorts ang ina-upload ko, gamit ko yung YouTube app. Pagka long naman, ang gamit ko ay yung YT Studio. Bakit dun sa shorts ay yung YouTube app? Mamaya i-explain ko kung bakit. Then pagka long naman ay diretso na agad ako sa whitey studio. Ang una nating i-upload ay yung shorts. Gaya ng sabi ko kanina, gamitin natin yung YouTube app. Then dito sa baba mayroong plus sign. Click lang natin 'to. Then dito sa bandang gilid, kung may edited na ako na shorts, hanapin ko lang 'yon. Ah, uh, ito 'yon. Then click mo lang yung done. Then, magpa-process siya. Then, click mo yung check. Click mo yung next. Kaya ako nang sabi kanina na pagka nag-upload ako ng shorts, ang gamit ko ay yung YouTube app. Dahil, dito kasi pagka ang gamit mo ay YouTube app, dito sa taas yung pen icon, dito tayo makakapili ng ating ilalagay na custom Thumbnail. Kung paano yung long may thumbnail, pwede ka rin maglagay sa iyong shorts. May dalawang paraan. May dalawang paraan lang na pwede mong gawin. Ang una, naki dito sa taas, mayroong pen icon. Iki-click mo lang yan. Then, mapupunta ka na dito sa iyong video. Then, hanapin mo lang kung saan mo pwedeng ilagay ang iyong magiging thumbnail. Pukuntin tayo ha. Doon ka lang. Itong video kasi na shorts na i-upload ko is about authenticity. Kaya hanapin ko lang yung word dito na authenticity. Ayan. Para pagka na-upload ko na tong shorts na to, ang makikita nila is yung remember authenticity. Yan yung unang paraan ng pag upload Yung pangalawa, ito kati, ah, yung pang ito kati, ito kati. <laughs> ito kati. Yung pangalawang paraan ng pag upload ito kasing shorts na ginawa namin, nung in-edit ko to, mayroon siyang nakalagay dito sa dulo. Yan, yung pinaka, gumawa talaga ako na custom thumbnail na hindi siya part ng video asin talagang sinadya kong inilagay dun sa dulo. Ngayon, i-click natin to, yung done, para ito yung makikita niya. Nasa yun na kung yung kanina o yung ito kasi mas, mas matrabaho. Gawa nung mag-edit ka pa ng thumbnail talaga, tapos i dudugtong mo dun sa dulo o kaya sa unahan yung magiging thumbnail mo para makita mo lang na pwede namang maglagay ng thumbnail sa iyong shorts, di ito muna ang gagawin natin. Click natin yung done. Okay? Then, syempre, yung title nito, lalagyan natin. YouTube is changing. uh, authenticity is the key. Okay ba? Pwede ba yon? Tinatanong ko yung asawa ko kung pwede. Pwede? Pwede? Okay daw. Thumbs up siya. Then, dito naman sa visibility, i-unlisted muna natin dahil in-edit pa naman natin siya. Yan. Kaya pag nag upload ka, laging ganun, unlisted mo muna. Then dito sa audience, syempre, no, it's, it's not for kids. Then yung related video nito, kasi galing to dun sa shorts na, uh, galing to dun sa long na in-upload namin, i-coconnect lang, <clears throat> lang natin doon. Itong YouTube is changing. Yun din yung title nung long niya. Then, yung allow, okay, allow mo lang yan. Yung add promotion, wala, wala pa naman tong promotion. Kaya click mo yung no. At yung comment niya is on. Then, upload na natin yung shorts. Ang next mong gagawin ay pumunta ka sa iyong browser app. Ngayon, dito kailangan naka-uninstall muna ang iyong YT Studio dahil si ganito mangyayari. Ah, punta muna tayo dito sa ating browser app. At then click natin yung profile picture. At punta ka dito sa YouTube Studio. Kaya ako sinabi kanina na dapat naka-uninstall yung YT Studio muna app dahil pagka-clinic mo tong YouTube Studio sa akin kasi is napupunta ka doon. Ngayon para hindi ka mapunta doon, kailangan naka-install 'yon. Click natin yung YouTube Studio, then punta tayo dito sa content. At sa shorts. Hanapin natin yung in-upload natin kanina. Click natin 'to. Awesome. Then punta ka dito sa pinaka editor niya. Click mo 'yan. Okay. Dito yung idinagdag ko na dinagdag ko na thumbnail is tatanggalin natin. I-click mo tong trim and cut. Then Okay. Galin natin. Move lang natin to. Hanggang dun sa mawala yung ano, Ayaw mag-play. Wait lang dahil ang aming internet na PLDT is kumagapang. I-play mo na natin para malaman natin na natanggal na talaga natin 'yon. Okay, tanggal na siya. Then, ang i ano natin, na uh, gawin mo is, isi-save mo to. Pagka-save mo to, yung dinagdag mo na thumbnail doon is mawawala na yon Pero, nandun pa rin. Magic. O, di ba? Magic yun. Okay, save natin. Then, mag-antay ka lang ng mga ilang minuto para kasi ipaprocess pa ni YouTube yun yung ginawa mong magic eh. Ngayon, punta tayo sa YT Studio para ma natin yung tinanggal natin na custom thumbnail kung nawala ba talaga siya. Click natin yung YT Studio. Then, punta tayo dito sa content. At click natin yung shorts. At click natin tong in natin kanina na YouTube is changing. Dito sa taas, click natin yan. Staying authentic on platform sheets. Ayun. Di ba kanina, nandun siya nakalagay sa dulo. Inalis na natin. Nung nag-play na siya, is wala na yung nilagay natin na custom thumbnail. Pero, pag naka-upload na to, yung makikita nila yung thumbnail na nilagay natin. 'di ba magic siya. Punta naman tayo sa pag-upload ng long form. Punta ka lang sa iyong YT Studio. Click mo yung YT Studio mo. Then dito sa taas yung plus icon, click mo lang 'yan. At hanapin mo yung video na i-upload mo. Sa akin ay itong about playlist. At una mong gagawin is palitan siya ng thumbnail. Kasi Pwede kang maglagay ng custom thumbnail. Ito yung ilalagay ko. Ayan. May nagawa na kasi akong thumbnail. Yung click mo yung done. The next mong gagawin is title. Ang title nito How to add playlist to your YouTube channel. Then sa description naman, para makagawa lang agad tayo ng description for the sake nitong Tutorial, punta ka lang sa iyong chat GPT Then ipapramp mo lang siya Ilalagay natin is Write Ipapramp lang natin si chat GPT Write a description about Yung title mo How to add playlist to your YouTube channel Then Click mo lang yan Lalabas na yung Description mo Gawin mo lang Copy Then, balik ka dun sa iyong ina-upload na video, punta ka sa description, at ipipaste mo lang yan. Yung kaninang shorts, same lang naman yung gagawin mo sa long form. Then, i-unlisted muna natin to, kasi nag-upload pa lang naman tayo. At, audience, no, it's not for kids. At yung playlist naman natin ay yung how to create a YouTube channel. Sama na natin siya dyan. Then, naka-allow na yan. Then, yung comments, i-on natin. Okay? And click upload. Habang ina-upload mo pa lang siya, i-click mo lang yung tatlong dot dito sa gilid Then, punta ka dito sa pen icon na edit. Click mo yan. At dito sa pinakabandang baba, mayroon pang more option. I-click natin to. Dito naman is maglalagay ka ng mga tags at yung kategory mo kung ano para, para saan ba talaga yan. Sa akin, nilalagay ko lang na education. At yung i-check iche ko lang yung show how many viewers like this video para makikita mo kung ilan talaga yung nagta-thumbs up. Tapos dito sa license and distribution, ang nilalagay ko is creative common attribution. Para kung halimbawa, i-katay nila to, tawag nila doon katayin eh. halimbawa, ilalagay nila doon sa i-example kanila sa ilang sa kanilang mga video, i-clip kanila sa kanilang mga video, mas maganda dahil ano na yon? ah, uh, Libring promotion na yun sa video mo, makikilala ka. Kaya <clears throat> ang ginagawa ko, nilalagay ko lang dyan na creative attribution at saka yung allow embedding naka naka-check lang din yon <laughs> naka-check lang din yon dito sa akin pagkatapos nyan then balik ka lang click mo lang yung save kaya naka-unlisted yung video dahil para mabigyan ka pa ng time na i-edit yun. Kasi kanina, prenump lang natin yung chat GPT para makapaglagay agad tayo ng description. Pero mas maganda kung meron ka pang mababago, magagawa mo yun dahil naka-unlisted nga yung video mo. Then yung mga tags, mga hashtag, mga link is malalagyan mo pa siya before mo siya i-public. But meron ka pang isang mahalagang gagawin before mo i ang iyong video. Yun yung how to optimize yung iyong SEO.